Welcome back to another vlog. So, this is our last day here in Singapore. And papunta kami Bugis ngayon. Bibili kami ng mga pasalubong. Pero bago yan, tingnan niyo yung kuko ko guys. Tinanggal ko na kasi siya. Actually ito, gel nail polish siya. Ang pangit na niya. Gagamitin ko ngayon yung pinadala ni Verdamo nutraceutical sa akin na nail sticker. Yung mga nakita ko dun sa mga ibang video, water resistant. Pwedeng tumagal siya ng ilang araw sa atin. So, kung nagmamadali kayo at wala kayong time magpasalo, madali lang siyang gamitin. Wait lang guys ha. Tignan niyo yung kuko ko. Ang pangit na guys ha. Ako lang nagtanggal ng gel nail polish kasi ang mahal pag pinatanggal mo pa sa salo. Tapos naputol pa yung kuko ko kahapon. Tingnan niyo, ang pangit ng isa. Hindi siya pantay. Ayan. Ito yung binigay nila sa akin. Ang ganda nitong color na to. Saka ito guys. Hindi ko alam kung anong ilalagay ko. Pink na lang siguro. So, may kasama pala siyang nail file. Pang cut ng sticker. First, clean nails with alcohol, file and smooth nail. Tapos na natin yung first step. Second step, choose nail strip with an appropriate size. So, saan natin siya at titignan natin yung size ng ating kuko. So, ito yung loob niya. So, pipili na ako ng size ng nails. And then, place the rounded side at nail base, sticky side down, smooth the nail surface until wrinkle-free. Nalagay ko na siya dito. So, yung sa ilalim, yun yung ididikit mo dito. Napasok ko na siya guys. Ayun na siya. Smooth lang natin siya hanggang totaling wala nang wrinkles. Yun siya guys. Pag nadikit nyo na and wala nang wrinkles, as in talagang firm na yung pagkakalagay mo, ay may cover pa siya dito. Ayan. So, tatanggalin ko na to. Ayan. Pagkatanggal, guys, ibababa mo siya dito. Hihilain mo siya. Hihilain mo siya, guys. Ayan. Hilain ko na to. Palaba. Tapos, in-nail file ko na to. Para makat siya. Ayan guys, gaganyanin mo na lang siya and kusa na siyang matatanggal. Ayan. Charan! So, ayan, nalagay ko na yung isa. So, yun lang din naman yung gagawin mo din sa mga susunod pa na kuko. Ayan guys, so, parang hindi siya halatang fake. Parang ano talaga siya, cute. Ang cute niya. Na? Ang pretty niya. Oo nga. So pretty. Tapos na. And ang dali lang niya. Nakita nyo naman na ako lang gumawa sa sarili ko. So, time dito sa ano ko, nagawa ko siya ng 30 minutes. Tagal-tagal din yun na. 30 minutes ko siyang nagawa, guys. Ayan, tapos na siya. Sobrang pretty na ng nails ko. And pwede daw itong mabasa. Para siyang gel nail polish. Yun nga lang, sticker siya. Tapos guys, kung gusto niyo mag-order kay Ma'am Jen na lang, thank you Ma'am Jen sa pagpapadala po nito. Or i-chat niyo yung Verdamo nutraceutical. Ito naman. Yung price niya guys is 150 pesos. Meron ka ng set na ganito. So, ganito itsura niya. Ayan, may set ka na. And ang alam ko, may nail file na rin na yun. Ayan, ang pretty-pretty na ng nails ko. Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog. Bye!